isang page ng Filipino na merong nagpapakeratin dito malapit sa amin. So, I don't know actually kung talagang salon siya or bahay lang. Pero okay na din kung bahay lang. Kasi mas gusto ko yung Filipino yung gumagawa sa akin. Kasi mas naiintindihan nila kung ano yung sinasabi ko kaysa sa Chinese or like ibang so yun nga, kaysa sa Chinese or sa ibang bahay. Yun. Actually, hindi ko pa alam kung saan ako pupunta. Hindi ko pa alam yung address nila. I mean, alam ko yung address nila pero hindi ko alam kung paano pumuntahan. Ito lang naman yung outfit ko. Naka-short lang ako. Kasi mainit din naman. So, it says here, yeah, 3 minutes lang yung walk. 3-minute walk lang. So, saan na ba ako? Ano? Tawag dito? Papa-recommend ko kay mama kasi naghahanap din si mama lang mag-aayos ng hair niya. Kasi sa sobrang dry na ng buhok ko. Although yung nagkakeratin na treatment ako sa bahay. Ewan ko, iba pa rin siguro talaga sa salon. So, tatry ko lang. Sobrang mura lang naman niya. 150 lang naman. So, yeah. Yun lang. Ito na guys. Salon talaga siya. Nakita niyo ba? Maganda siya sa hair roll. Meals and schemes from the future here. Makakabagit yung hair. Okay po. Lagi ko na-recommend sa mga customer ko kasi yung mga hair na falling ba? Mga ano na yung spot. Hindi na lang ilang years bata tapos yung hair na. Sayang yun. Yung friend ko na pinag-ganyan ko. Opo. Nang bumalik siya dito, makapal yung buhok niya. Ay, dito po. Dahil po sa biotin? Dahil sa biotin. Oh, okay. Dati nung una, nagpa-ribbon siya, manipis kasi yung buhok talaga niya. Opo. Manipis talaga. Siyempre, maganda ka, tapos yung hair mo, manipis. Siyempre, maganda pa rin. Maganda talaga yung hair kasi nagdadala ng ganda. Balik niya, maganda na yung hair niya. Kumapal na. Sige na Niya, po. may madami na yung hair. Chinap din niya yung mga dry na ends ko. Tapos sobrang mura lang niya. Kahit ang haba ng buhok ko. Tapos ang bait-bait pa yung ganda niya. Sobrang gusto ko siya. Biglang mababa lang ako. Baka hindi niyo ako marinig eh. Basta ganda-ganda niya. Pati siya ang ganda-ganda niya. Grabe! Grabe, ito ang bait-bait pa niya. Ito sobrang lapit lang dito sa amin. Kaya ayun, parang sa kanya ako lagi magpapagawa. Kasi, teka nga, tanggalin ko na nga to. Kasi naghahanap talaga ako ng ng hairdresser na Pilipino. Kasi ayoko sa iba talaga. Pagka sa buhok ko lang ako pinagtitiwalaan na kahit sino, basta sarili ko lang. Kahit yung sarili ko din pinagtitiwalaan eh. Pero sobrang ang ganda. Pero parang nasobrahan niya sexy yung buhok ko. Pero okay na din. Dami niya binawas. Binawas niya lahat ng mga dry ends ko. Sobra. Na guys,
guys, uwi na ako. Tinaantay na ako ng aking anakis. At magpupunta kami sa Square One ngayon. Bye! Guys, ang ganda ng buko ko. Tignan nyo. Ang makita. Tingnan natin ngayon. Sa bahay. Hindi ako. Excited ako eh. Ganda. Naisip niya masyado yung hair ko. So guys, ito na yung after. Oh, medyo naiksiyan niya ng sobra. Kasi diba dati hanggang dito yung buhok ko. Sabi ko konti lang eh. Kaso iniksiyan niya masyado. Siguro sobrang dry na talaga nung ends ko. Pero hayaan mo na, sandali lang naman yan. At saka may nirecommend siya sa akin na na vitamins para sa buhok. Pero ang ganda-ganda niya talaga, promise. Ganda-ganda ako sa kanya. So, ayan, oh, sobrang ganda. Oh, ang lambot. Hindi siya katulad ng mga ibang keratin na antigas. Tapos, wala akong na smell, na chemical smell kanina. Ang bango-bango pa nung serum na binigay niya sa akin. Bango. Hindi siya amoy sunog talaga at all. Oh, ganda. Love it. Ako na yung bata. Yun eh. Ayan, dito kami kakain. Dito kami sa Square One. Dito sa Aroma Espresso Bar. Pero bibilang ko muna ito ng Jollibee. Kasi hindi pa nanananghalian yan. Sana mamaya may pwesto pa din. Tapos pa pala yung lapis ka na lang. Mamaya na yung fries. Okay? Mamaya sumakot yung tamo mo. Right? Okay? Are we deal with that? Good? Sarado pa rin yung things dito. I don't know why. Bakit kaya? I-drop ko lang to sa Amazon. Ay, grabe guys. Anong oras na ba? 1:37 na hindi pa ako kumakain. Kasi alas 10 yung appointment ko kanina, right? Tapos, 1:37 na hindi pa ako kumakain. I'm so hungry. I'm starving right now. So, I'm just gonna go to second cup. Ando doon. May bibilan ako ng laruan kasi, ng toy. Bakit? Kasi pinagalitan ko siya kahapon. Eh, hindi naman niya kasalanan. So, bumabawi lang ako. Kasalanan? Kasi sobrang sama nga ng pakiramdam ko kahapon. Because you're red na. You're ugly red na. So yun, sobrang sama ng pakiramdam ko na nahiyawan ko siya. Kaya bumabawi lang ako ngayon. Dito tayo sa second cup. Yan. Masarap din yung matcha nila dito eh. So, ito na yung food ko. It's a tuna sandwich. Ito yung kay Justin. I got a toy too. Ito yung toy niya sa Jollibee. Ito na yung food ko. Ito yung matcha latte ko sa second cup. Ayan siya. Here, open it. Open. What like? Grabe, sobrang init. Asaan?
Sobrang init. Grabe. Kasi yun, mamamasyal lang kami sandali. Tapos uuwi na rin ako dahil maglalaba ako ngayon. Monday ngayon eh. Diba Monday laba date? Dito kami sa Miniso ngayon. Naka-line up lang kami. Hi Justin. Hello, sorry. Sama ng pakiramdam ko. Ito na naman ako. Kahapon ganito ako. Sama na naman yan. Hi guys, kanina pa kami nakauwi actually. And i-end ko lang yung vlog kasi nag-i-edit na ako. Ang sama na naman talaga ng pakiramdam ko. Grabe. TMI lang siguro. Kasi, meron ako kahapon. Tapos, nagsusuka ako. Usually, hindi na ako nagsusuka. Nung talaga pa ako, oo, nagsusuka ako, nahihimatay pa nga ako kapag ka meron ako. Talagang hindi ako nakakapasok kapag ka meron ako. Pero nung nanganak na ako, okay naman na. Naging okay na. Tapos, naging irregular ako dahil nga dun sa eating disorder ko. Naging irregular ako na magregla. Tapos, yun, nung nagamot na yung eating disorder ko, umokay na yung menstrual flow ko every month. Okay na siya. Tapos, ngayon na lang, like, ito na lang, itong buwan na to, like, sobrang hirap ng ko ngayon. Kasi first time ko ulit makaranas ng nagsusuka sa pagka nireregla. Tapos, yung sobrang sakit ng puson. Sobrang init pa, kaya hindi ko talaga kaya. Kanina, talagang pinilit ko na lang yung sarili ko na makauwi lang. Kasi doon ako dinatnan talaga ng sobrang hilong-hilo ko, like kahapon din. Pero before nun, nung umaga, hindi naman masyadong masama yung pakiramdam ko. Ngayon na lang na talagang nung hapon, pagkatapos namin, Poop again, but not normal poop again. But too much skin. poop daw siya. So, yun nga, yun, sobrang hirap talaga. Sobra. Ngayon na lang to na ganito yung pakiramdam ko. So, yun lang guys. End ko na yung vlog ko dito, ha. Thank you so much for watching. Sana nag-enjoy naman kayo dun sa pagpariban ko and sa mga pinagagawa namin ni Justin today. And see you again on my next vlog. Bye!